Bakit? Bakit tayo mag-isip niya? Shadow, gabing-gabi na. Alam mo ba anong oras na? Ha? 7:30 na, puyaters ka ring baby ka. Shadow ka na. Ha? Anong problema mo? May masakit ba yan? Sakit bang tiyan yan? Ha? Ha? Sakit ba tiyan mo? Bakit? Masyado na yung baboy na yan, Hoy, babay. Yan. Yan. Hala, camera siya eh. Ganda-ganda ng bing-bing yan, Opo. Ay, sis. Dal na rin yan eh. Very good na yung baby ko eh. Very good ka na. Very good ka na. Big girl na ba yan? Baby pa yan eh. Ayaw pa mag-sleep. Nagpupuyat ko. Si Diyos ko. Pupuyat. Pupuyat ikaw ba? Ba't ka na Papaluin ka na eh. Paluin na yan eh. Gusto mong pala? Gusto mong pala? Pala. Bah, tulaling. Sure. Kiss. Diyan.